welcome back to my channel. Hello kakabsat, naimbag nga aldaw tayo amin, aldaw ti Miyerkules. At daak ita ditoy, balay ti anak ko, ken manugang ko ditoy, suyo. Imayak met Emilio, tamailiwak ge apuk. Ket agdadait nak ita iti pungan. Tinatahi ko yung butas ng unan nila. Kung ano-ano lang ang naiisip kong gawin pag andito ako sa Suyo. Hindi busy sa Marites. Magluluto na naman tayo. Nalpas ti dait, agluto ti adubong manok. Yummy, adobo. Ti ko nakalagip mo ti tao nga agaramid ti macaroni salad. Let's make macaroni salad, guys. Kasta lang ti mapampanunot no adda ak ditoy. Agpanunot no anya ti makan. Agaramid ti merienda. Pambusog ti tiyan. Ang una gapatan guys ito sakil. Masaan ko pala hindi macaroni, noodles, urayan gan maluto, pepita na luto, ikabi tayo aminin nga sangkapnan. Gatas nga condensed, Nestle cream, cheese, mayonnaise. Isaruno tayo medyo mayonnaise. Sige, haluin ng haluin hanggang sa maihalo lahat. Kaysa apang kaag Marites, agpanunot ti aramiden ti unag ti balay. Uray ibagbagada nga awan ti ubraem. Basta ada ubraem. Ti unag ti balay nga nadida makikita. Iso nga narigat ti agjads. Kakabsat. No adda ka ti unag ti balay. Kamo lang nga gid-id da. Adda mo ti may palpalpas tayo. Yan, nagbaritesa mo nun. Kanaroon ti cheese. Kam tayo ti cheese. JJ salad. Tapno na imas. At ti cheese. Okay. I-mix tayo manon kakabsat. I-mix tayo manon ang linggana nga may mix nga nasayaat. Ikabil tayo iti Tupperware. Nakaaramid nakmet iti duwa nga Tupperware. May isa nga basit ken may isa nga dakkel. Tapos kaluban tayo nga nasayaat. Taipan tayo ijay rep. Ala busy ni Ate J-Lo sa atin yung J-Lo pala, yours truly. Ayan, nagutom, kumain ng cookies. Sige, bigpit mo ang mga ginamit at magmerienda muna. Pagkatapos ng pagluluto, magmerienda agad. Nabisinan.
May kayo pa, tag-merienda tayo kakabsat. Sige, nag-food trip, nagutom. Nag-food trip. Kumusta kayo mga kamarites? Kanya may komentaryo. Naimas jay piatos. Naulawan, nabanugan, napagod na at nahilo na. Yan ang sakit ko, ang sakit ni ate. Nadaras nga mabanog, ngam adumat ti maubra na, waray nung maululaw, kadag sakit sa ulo na. Kuha ulit tayo ng makain. Sige, food trip, kain lang. Tortillos naman ang pinapak ko pala. Ayan, dumating na yung apo ko from school. Alpasen ti klase di anak di apo, kasangkot na. Ayan, nagutom din, naghahanap ng makain sa rep. Nakita niya yung na salad, nakalagay sa maliit na nagsura ken nagpa lalagyan. Yun ang kinain niya. Sige, kain lang ng kain, apo. Ayan, inom ng tubig. Nakita yung cup noodles, tinira ulit yung cup noodles. Ano pa ang naisip niya na kakainin? Sabay cellphone, hindi mabitak. Eto na yung salad.